guys! Welcome back to my channel. Bob the Kimi is in, negativity is out. For today's video mga kaFRIYEY, mag-unboxing tayo ng mga instruments. At syempre, unahin natin yung nirigalo sa akin, which is yung ukulele. Okay? So, ito na. So, open natin siya. So, ayan guys, makikita natin. Meron siyang mga free. Actually, nagregalo lang ito sa akin ng birthday ko. Thank you very much. So, nagregalo nito. Ayan. Meron siyang mga freebies, which is yung clip-on tuner. Open natin. Ayan. May free battery na rin siya. So, ayan. Ito siya yung clip-on tuner natin. Meron din siyang free ukulele kapo. Ayan. Ganito siya. Cute lang siya. Sakto lang siya sa ating ukulele. And then, meron din siyang tatlong pick na free. At syempre, yung isang set ng strings. Ayan. Hindi pa siya nauupo. Ito na yung ating ukulele. Kasama sa box yung kanyang gig bag. Yung gig bag niya. Ganito din siya sa likod. May strap din siyang isa. Ayan. And ito yung ating ukulele. Ayan. At ang color nito doon sa ay matcha. Actually, tatlong color meron available doon sa shop na ito. Meron siya sky blue and pink. Ilalagay natin sa description box yung link ng shop. Baltimore Music. Ayan, nabili natin siya sa Baltimore Music. So, eto na. So, ang ating ukulele ay soprano, 21 inches, matte. May tatlong color ito doon sa shop, which is sky blue. Ito nga yung color matcha and yung pink. Ayan. Smooth lang din siya. And nung nakuha ko siya, naka-loosen yung mga strings niya para hindi masira during the delivery or transportation. Next na tayo. Instrument na tayo. Ayan. Medyo malaki yung box niya dahil ito ay same shop din po siya. Baltimore Music. Ayan. So, eto makikita natin meron din siyang gig bag. Meron din siyang strap dito. Meron siyang zipper sa harap. Lalagyan ng mga accessories ng guitar. And then, for beginners. Same doon sa ating ukulele. Matte din ito. Tapos ang color niya ay black. Black matte. And then katulad ng sinabi ko kanina, naka-loosen din yung strings niya. Para, ayan, makikita naman, naka-loosen yung strings. At syempre wala pa siya sa tono. And then meron siyang truss rod dito. Ikakabit siya dito. Para pag in-adjust natin siya. Ayan. Tapos yung mga freebies niya. Check natin yung mga freebies natin. So, meron tayong guitar hanger. Pwede natin siya i-display sa ating mga rooms. Ilalagay lang natin siya para nakahang na lang siya. Next ay meron tayong guitar strap. Kasi ang ating guitar ay meron na siyang built-in. Ayan. So, makikita natin, meron na siyang built-in. At meron na dito. Para sa ating guitar strap. Next ay, meron din siyang set ng strings, kompleto. 6 na strings na to. May kasama rin siyang pick, 3. Free na rin din yon. And meron na rin siyang kapo. Ayan. So, makikita natin, meron na siyang kapo. Ayan. Meron din tayo dito. Ginagamit siya dito sa ating mga pin. Ito. Free na rin siya sa ating pin. So, ito yung acoustic guitar for beginners. Same shop. At wala naman siyang sira nung
hindi rin nasira yung mga boxes niya. Okay lang din yung boxes. At the same time, yung ating mga instruments. So, okay lang naman sila. So, ayan na guys. Ito na ang ating mga instruments. Na-unbox na natin sila. Ukulele and acoustic guitar. So, ayun guys. Don't forget to like this video, subscribe, comment, and share. See you again with our next vlog. Bye!